Maganda po kayong lahat na mga kabunganga Nixters. Welcome ulit dito sa panibagong vlog tungkol sa 2022 mga Zodiac signs. Yes. Ito narinig ko na. Yes. Ibig sabihin, hindi ako mag-isa. May nagpaparamdam. Ang pinagnanasahan at ang gwapong-gwapong si Naruto. Yes. Kamusta kayo lahat? Batiin naman natin sila ulit. Happy New Year ulit. Yes. Maligong bagong taon sa inyong lahat. Okay. So, ang pag-uusapan natin ngayon, Naruto, ay tungkol sa mga zodiac signs. Yes. Ayon sa Western astrology. Ano nga pala zodiac sign mo? Saging. Saging. Yes, ako mahilig sa saging. Okay. So, Sagittarius siya. So, yan ang pag-uusapan natin. Ako naman, alam mo kung ano ako? Ano ba? Dapat alam yan. Virgin. Virgo. Yes. Ayaw talaga ng virgin, Virgo daw. Okay. So, Virgo ako. So, yan malalaman natin. So, dito sa vlog na ito, pag-uusapan natin, ano ba ang mga aasahan at ano ang mga iiwasan ng mga zodiac signs. Okay. Yes. So, simulan natin sa Aries. At saka meron itong English version. So, kada zodiac sign may English version para yung mga foreign germs makaka-relate. Okay, so simulan na natin. Unang-una, Aries. Okay, ang Aries yan yung mga ipinanganak ng March 21 hanggang April 19. May ibang astrologers kasi iba yung petsa nila eh. Ako kasi pagka tumuntong na ng 19, 20, 21, 22, 23, cusp ang tawag ko. Pag sinabing cusp, nasa gitna ka. Kumbaga, sala sa init, sala sa lamig. Pwede kang dito, pwede ka dito. Pwede kang top, pwede kang bottom. Ibig sabihin, versa ka. Okay? Alam mo yun? Hindi. Hindi mo alam? Hindi mo alam? Hindi niya alam. Oo. Tayo na lang nakakaalam mga kabunganga Nixters. Okay. So, yun nga, Aries. Ang mga Aries, dahil fire sign yan, medyo kalaban niya ng water. Kasi water year tayo eh. Ngayon, ano pa dyan? Yan ay cardinal sign. Okay, ibig sabihin, nangunguna yan. Mahilig magsulong ng mga gusto niya. Tapos, ang equivalent nito sa Chinese astrology ay yung Chen. Ibig sabihin yung dragon. Okay. Na ang dala-dala, yang energy. So, masculine. So, papansin natin, fire siya, at the same time, yang. So, bilang isang fire sign, medyo kalaban nga niya yung taon. Kaya lang bilang yang energy naman, masasabayan pa rin niya. Kalaban man niya, ibig sabihin, medyo hindi niya gusto yung mga mangyayari, pero wala siyang choice. Masasabayan pa rin niya. Hindi naman siya sasalungat. Okay? Yan ang dala-dala ng Aries. Ang dapat na, ang payo natin dito, kasi bubunot na ako ng mga cards, di ba? Kanina lang bumunot ako. Ang sinasabi dito ay kailangan mag-isip sila at kumilos ng naaayon sa talagang kaalaman. Yung wisdom, ano ba yung wisdom? Yung malalim na karunungan? Malalim na karunungan. Sa numerology kasi, nakabit na ng mga Aries ang tugatog ng kanilang mga gusto sa buhay or malapit na sila doon. Okay? Tapos, mauuna ngayong taon nito ang kayamanan muna. Iisipin nila ang kayamanan na aasikasuhin na anything na may kinalaman sa pag sinabi ko sa mga tao kayamanan, iniisip ka nila yung mayaman na yung mapera. Hindi eh. Ibig sabihin wealth. Ang wealth kasi hindi naman ibig sabihin pera kaagad yan eh. Ibig sabihin marirealize mo na kahit na hindi masyado marami kang pera, mayaman ka naman sa maraming bagay. Wealth. Yun nga lang magkakaroon ng conflicts pagdating sa kapangyarihan. Kung sa loob yan ng bahay, magkakaroon ng parang hindi pagkakasunduan pagdating sa sino ba ang dapat magdedesisyon, yung mga ganyan. Kung yan ay sa komunidad, merong iba gusto sila yung maluluklok, may iba na gusto sila rin. So, magkakaroon ng ganon. Tapos, sa trabaho, huwag kayong matakot sa pagbabago. Pagdating sa love life, tanggapin nyo kung ano ang darating sa inyo. Okay? Huwag na choosy. Oo. Ikaw ba choosy? Sakto lang. Sakto lang. Pagdating sa kalusugan,
iwasan ang mental stress. Kasi ang Aries, ang apektado dyan yung isip yung ulo So, iwasan ang mental stress, lalo na pag pinag-uusapan na ang tungkol sa ari-arian at pagdating sa pagbabiyahe. Kasi may mga iba atat na lumabas, pumunta sa ibang lugar, makahinga yung ganyan. So, dahil hindi masusunod yan, may stress sila. So, iwasan yan. Okay? Para sa mga Aries. Nandito ngayon ang English version. Panoorin natin. For the Aries, think and act wisely. In numerology, the pinnacle has been achieved. Wealth now comes, but there may also be power conflicts. For work, do not be afraid of change. For love, accept whatever is given you. For health, avoid mental stress related to property and travel away from home. A new moon will happen on April 1. Do the rituals. The full moon of October 9 will also be in the constellation of Aries. Do the rituals. On February 4, there is the Litha Sabat. Spring begins. The witching hour till dawn is perfect for rituals that lighten up your passion. June 21 is the Litha Sabat, or the summer solstice in the northern hemisphere, and the winter solstice in the southern hemisphere. For the summer solstice, celebrate summer and light. Welcome and surrender to the coming darkness. For the winter solstice, decorate the trees. Burn logs in the fireplace to protect the home and bring good tidings. June 21 to 25 is the Midsomar Festival, also known as St. John's Day or Eve, or St. John the Baptist's Day or Eve. It is also known as Uttarayan or Tirigon. Set up bonfires and celebrate with food, drinks, maypole, and dancing. Mercury Retrograde will happen from July 19 to December 23. This represents the bridge between the physical and spiritual worlds. There will be a withdrawal and a realization of failure because of insufficient action and assertion. Mars too will have a retrograde from October 30 to January 12 of 2023. Haste makes waste this year. There will be a hesitation to pursue goals. Complete your tasks. Be clear in directions and instructions. Do not start new projects. O, ayan. Taurus naman tayo. Okay. Ang mga Taurus ay mga ipinanganak ng April 20 hanggang May 20. Okay. May kilala ka bang ganon? Wala. Okay. Sa Aries, wala rin, ano? Wala. Ang mga pampantang kami, mga November. Okay. So, ito ay earth sign. Ibig sabihin, lupa. Kasundo ng lupa ang taon. Kasi sa Chinese astrology, kasi ang water, tubig, kinakailangan para para tumubo ang halaman. Kailangan diligan mo ang uhaw kong lumpia. Ganon. So, kailangan diligan.
Kaya kasundo ang lupa. Okay? Tapos, fixed. Ibig sabihin ng fixed is taglay ng mga fixed signs, kagaya ng Taurus, yung lahat ng katangian ng isang earth sign. So, very practical yan. Very meticulous yung ganyan. Yung mga ibang hindi pa nakakaalam, balikan nyo. Kasi meron na tayo yan di ba? Ginawang vlog tungkol sa mga fixed signs, cardinal signs, mutable signs, pati yung mga earth signs, air signs, water signs, at saka yung kanina sinabi natin na fire sign ng Aries. Balikan nyo, okay? Ano ang i-expect ng mga Aries, ng mga Taurus ngayong taon na ito? Una, i-enjoy mo lang ang nararanasan mo sa kasalukuyan. Enjoy ka lang. Okay? Dapat maging creative ka, malikhain, para kung gusto mo magkaroon ng pera, maging malikhain ka. So, ibig sabihin, panahon na ito, para kunyari, ikaw ay nagsusulat o ikaw ay gumagawa ng kanta, isulong mo na yan. Kasi yan ang magdadala sa'yo ng kaperahan later on. Tapos, posibleng magbalik ang dating napupusuan. Okay? Yung mga ex. Oo, pwedeng magbalik yan. Sa trabaho, tanggapin mo kung anong meron ka sa kasalukuyan at ituloy mo lang kung ano ang mga simulan mo na dati. O kaya kung ano yung gusto mo talaga, yung let's say, na-vision mo sa sarili mo na 10 years from now gusto mo ganito ka, dapat simulan mo na. Okay? Simulan mo na yan. O kaya kung nasimulan mo na yan dati, ituloy mo yan talaga. Isulong mo. Okay? Pagdating sa pagmamahal, love life, okay, patunayan mo ang sarili mo sa taong minamahal mo. Hindi puro salita lang. Gumawa ka talaga ng hakbang na ikagugulat niya, na talagang pinapakita mo na desidido ka at sincere ka. Ano ba sincere? Sapat? Sigurado ka sa kanya. Okay. Pagdating sa kalusugan, matulog ka ha. Kung meron ka oportunidad, kailangan matulog ka. Kasi maraming Taurus ngayong taon na ito, ang papaguri nila, sobra-sobra ang mga sarili nila. So, kinakailangan, kung may oportunidad ka, may pagkakataon kang matulog, matulog ka. At bawasan ang kadaldalan. Okay? Yan para sa mga Taurus. Okay? So, panoorin ninyo to sa wikang Ingles. For Taurus, enjoy your current status. Be creative to attract wealth. Past relationships may also come back. At work, accept what you have now and continue to do what you have set out for yourself. In love, prove yourself to the one you feel for. For health, sleep often, talk less, and do not tire yourself. On April 30, the new moon will coincide with a partial solar eclipse in the constellation of Taurus, and this will happen in the 5th house, which is about family. On May 3, we will be celebrating Eid al-Fitr, or what is also known as Hari Raya Puasa. This marks the end of the Ramadan, and it falls on the first day of the 10th month, known as Shawwal. This is a tradition among the Muslim community to show their gratitude to God. It is a time of homecoming, forgiveness, and reconciliation. The moon will be waxing crescent in Gemini. This amounts to changes and spontaneity. The sun will be in Taurus, conjunction Uranus. Venus will also be conjunction in Aries. Jupiter and Neptune. This means a lot of changes will be happening in structures. Dreams will start to become a reality. The Black Moon Lilith is also in the 7th house, and the other signs will be in their respective houses. What does this mean? You may not
get what you have planned because you caused the delay yourself. There may still be changes. You will learn from this experience. On November 8th, the full moon will coincide with a total lunar eclipse. The sun will be in the 10th house. Changes in structures will be more visible. The moon will be waxing gibbous on January 11, trine Venus, trine Capricorn at 6:38 in the evening. On January 12, trine Sun and trine Capricorn at 5:24 in the morning, and in Gemini at 9:10 in the evening. On December 4 at 5:42 in the morning is the best time for the money multiplier. December 5 is also a good time. Uranus retrograde will continue to happen until January 18 this year. Then Uranus will go on prograde or direct motion until August 23. From August 24, 2022 until January 22 in 2023, expect changes in wealth acquisition. There will be restrictions in purchases and travel. Major changes in nature will happen, particularly calamities involving water. Venus retrograde still continuing until January 29 this year. Review money and love. Previous or new investments may seem attractive but will later lose their value. Previous relationships may resume but will be short-lived or end up in a common understanding of finally parting ways. The same with new love interests. Ayan, so tapos na tayo sa Taurus na ang equivalent naman noon ay ang snake sign. Okay? Now, eto, Gemini na tayo. Ang Gemini naman ay, of course, air sign yan. Mutable. Ibig sabihin, kaya niyang magbago-bago depende sa takbo ng hangin. Okay? Pwede yan. Ang equivalent na ay yung Wu sa Chinese astrology or horse. Ulit, yang sign ito. Ibig sabihin, kasunduri niya itong taon na ito. Okay? So, magkakaroon ng katahimikan, peace. Sa gitna ng kaguluhan, sa gitna ng ingay, makakahanap siya ng katahimikan. Okay? At nandyan ang stability, katatagan, nandyan din ang control o yung pagdedesisyon. Ano ba control sa Tagalog? Control pag ano? Pag ano ba ang control? Ang hirap eh, hindi ako sigurado sa translation ng salitang control. Oo, tingnan natin ha. Tingnan natin kung makakatulong ang Google sa atin. Ang hirap kasi ng mga ganito. Kontrolado. Yun nga eh. Pero ano ba ang control? Kailangan mas malalim. Oo, kailangan mas malalim. Hindi naman, kung ano yung naintindihan ng mga nakikinig sa atin ngayon. Control, okay. Control din. Kontrolado nga yun. Sige, yun na nga. Control. Okay, sa trabaho, gawin mo kung saan ka komportable. Okay? Kung ano yung komportable ka yun. Okay? Pagdating sa love life, mag-focus ka lang sa sarili mo imbis na maghanap ng iba. So, kung meron ka ng partner, o di doon ka mag-focus, huwag ka maghanap ng iba. Kung ikaw naman ay single, huwag ka maghanap na ng iba. Sarili mo, intindihin mo ngayon. Pagdating sa kalusugan, relax lang. At huwag ka masyadong mag-isip ng kung ano-ano na hindi naman talaga totoo.
marami kasi mag-worry eh. Kasi nga, ang daming retrogrades ngayon na nasa Gemini eh. So, ang tawag doon, masyadong balisa ba yun? Yung maraming iniisip na parang ang daming takot, pangamba, wag ganun, okay? So, narito ngayon ang tungkol naman sa Gemini sa wikang Ingles. For Gemini, there is peace amidst all the noise of this year. Stability and comfort abounds. In work, do only what makes you comfortable. In love, focus on yourself more than finding someone. In health, just relax and do not worry too much. On May 30, the new moon will happen in the constellation of Gemini. Do the rituals. On December 8, the full moon will also be in Gemini. Finish your autumn integration. On May 4, there will be the Beltane Sabbath, known also as High Spring or May Day. It's a time to celebrate sacred unions and marriages. Do mid-morning rituals. Mercury Retrograde will happen from May 10 to June 3. There will be problems in transportation and communication. Do not sign contracts, start new projects, or make high-value purchases. Just plan out, research, and prepare. The first 3 Mercury retrogrades will be most felt by the air signs of Gemini, Libra, and Aquarius in all their activities. But the last Mercury retrograde in the constellation of Capricorn will affect career and finances. From October 30 to January 12, 2023, Mars will go on retrograde. Haste makes waste. There will be a hesitation to pursue goals. Complete your tasks. Be clear in directions and instructions. Do not start new projects. The North Node will also be in retrograde in the constellation of Gemini. Learn to communicate well. Do not keep secrets. See all aspects of any activity. Black Moon Lilith will be on prograde or direct motion in the constellation of Gemini. This is a time for searching new information. A lot of communication will be vague. Information will always change. People who do not conform and places that are unusual will be highly visible. Okay, so narinig niyo tungkol naman sa mga Gemini. Ngayon, punta naman tayo sa Cancer. Okay, ito yung mga ipinanganak ng June 21 hanggang July 22. Siyempre, pabago-bago yung mga petsa na yan. Ibig sabihin, yung iba kasi 20, yung iba 21, yung mga ganyan. So, iba-iba. Now, water sign ito. Cardinal. Ibig sabihin, nangunguna na naman to. Sinusulong niya, mararamdaman mo na Cancer yung tao, pagkakausap mo, pag malungkutin, yung gano'n na emosyonal, alam mo kaagad Cancer yan. Sila yung pinapakita talaga nila kung ano sila. At ito, ang equivalent nito ay yung mga ipinanganak naman sa Chinese astrology na ram, goat, or sheep. O yung tinatawag na Wei. Okay, yin sign to. Ibig sabihin, feminine energy. Okay. Generally, ano mararamdaman ng mga ipinanganak sa zodiac sign na Cancer? Sila ay may pakiramdam na masaya sila. O, generally, kaya lang magkakaroon ng yung power struggles, ang tawag doon, yung
agawan kung sino ang mamumuno. O yung gusto niya siya mamumuno, yung may agawan din. Tapos kailangan ay meron din mabubunyag ng mga sikreto. Kailangan pag nabunyag yan, katotohanan na yan, harapin mo at maging kalmado ka pag nalaman mo yung katotohanan. Kunwari, nalaman mo na niloloko ka pala ng jowa mo, huwag kang maghurumentado or huramentada. Huwag kang magwala. Cool ka lang. Poise, di ba? Harapin mo, poise ka lang ganyan. Oo. Kalmado ka lang. Sabihin mo lang sa jowa mo, pack up. Good luck. Good luck. Ganun lang. Maintain mo yung dignidad mo. Okay? Ganon. Okay? Huwag yung iyakin. Okay? Sa trabaho, start setting up. Ibig sabihin, kung meron kang mga sinisimulan, ayusin mo na yung pundasyon. Simulan mo na. Okay? Simulan mo na yan. Kung sa trabaho yan, galingan mo sa simula pa lang yung trabaho mo para maganda ang pananaw sa iyo ng iyong boss o yung kung sino ang kukuha sa iyo sa trabaho. Okay? Kung yan ay, let's say, negosyo, patunayan mo sa simula pa lang na maganda ang negosyo mo at tatagkilikin ng mga tao. Di ba? Tapos sa love life, meron ka ba kilalang ganito? Ng Cancer, sa gitna ng taon. Wala, no? Okay. Kilala ako ng mga ganyan, pero hindi ko alam yung mga ugali. Masyadong kilala yung... Oh, sige. Love life, huwag kang mag-alinlangan na tanggapin kung anong ibibigay sa'yo. Okay? Kasi may iba natatakot na parang, naku, mahal kaya niya ako, gano'n, di ba? O kaya, yan lang ba ang kaya niya? Yung gano'n, tanggapin mo lang. O appreciate mo lang. Okay? Huwag kang mag-alinlangan na, ay, wala naman siyang kotse, ayoko dyan. Yung mga gano'n, okay? Tapos, kailangan, pagdating naman sa kalusugan, ingat kung anong iyong kakainin. Kasi, dito yan sa chat eh. So, ingat sa kakainin. Okay? Ngayon naman, sa wikang Ingles, ano ang masasabi natin tungkol sa mga ipinanganak na Cancer? For Cancer, generally there is a feeling of happiness, but there may also be power struggles. Secrets may be revealed. Be calm in the face of truth. At work, start setting up even from scratch. In love, do not hesitate to accept what is offered to you. For health, be careful with what you eat. On January 17, there will be a full wolf moon in the constellation of Cancer. Do the rituals. On June 29, the micro new moon will also be in Cancer. Do the rituals. Since this is almost the first half of the year, expect the weather to change in the Philippines. Water will become more prevalent. On July 10, we will be celebrating Eid al-Adha. This is the end of Hajj, or the pilgrimage to Mecca. This stems from the willingness of Ibrahim to obey Allah, and it falls on the 10th day of Dhul Hijjah, which is the sacrifice. For the Muslim community, it is urged that we help the poor, known also as Kurbani. The moon will be waxing gibbous in Sagittarius. The sun in Cancer will be conjunction Mercury, Neptune, but opposite Pluto. Venus will be in Gemini and trine Saturn, while Mars will be in Taurus. This means there will be great optimism. Again, there will be changes in structures. There will be a wider perception of what we can do to ourselves. Ayan. So, tapos na tayo sa Cancer. Punta naman tayo sa Leo. Ang mga Leo ay pinanganak noong July 23 hanggang August 22.
Okay? Fire sign yan. Again, since fire, hindi kasundo na taon. Ako, fixed pa. Fixed, ang fixed kasi is talagang lahat ng katangian ng apoy. Dala-dala niya yan. Yung temper, yung pagiging, gusto niya siya yung nasa sentro ng lahat-lahat. Okay? So, young year pa siya. Kasi sa Chinese astrology, monkey or yung tinatawag na Shen, Shen animal sign niya. Ang monkey hindi kasundo ng tiger. So medyo mabigat para sa mga Leos. Pero ito naman ang masasabi natin. May bagong panimulain na magaganap at ito ay mahalaga para sa iyo. Dapat maging habaan mo ang pasensya mo at kailangan unawain mo ang mga tao sa kapaligiran mo. Ganun na dapat na gagawin mo. Huwag kang padadaan sa init ng ulo. Okay? Tapos, sa trabaho, dapat huwag kang mawalan ng pag-asa. Kasi kung akala mong walang-wala na, meron pa rin. Hindi ka mawawalan. Okay? Pagdating sa love life, makikita mo yon sa lahat ng bagay. Hindi lang sa isang tao. Sa maraming bagay. Makikita mo yan sa alaga mong pusa, sa alaga mong hayop. Okay? Makikita mo rin yan sa pagtatanim ng mga halaman. So, sabi makikita mo palagi na love is all around you. Okay? Sa kalusugan, avoid mo ang pressure. Huwag ka magpapadala sa, anong tawag doon? Yung pag-pressure ka na? Pulso? Ay, hindi. Presyon? Di ba presyon ang pulso? Di ba, pressure is presyon, di ba? Huwag ka magpapadala. Iwasan mo yan. Mag-focus ka lang dun sa mga bagay na tama, na totoo, na mahalaga. Hindi yung mga ipipilit sa iyo ng ibang tao. So, pag ipipilit, gawin mo to, pag sa tingin mo hindi mahalaga, huwag ka papadala yan. Okay? Yan ay para sa mga Leo at ngayon naman sa wikang Ingles. For Leo, a new beginning awaits where unity is important. Be patient and compassionate. At work, do not lose hope, for you will never be lacking. In love, see it in everything. For health, avoid pressure and focus on what is real than on what is imposed on you. On February 16, the full moon will happen in Leo. Do the rituals. On July 28, the new moon will also be in the constellation of Leo. Do the rituals. On September 22 is Mabon Sabbath. This is also known as the autumn equinox in the northern hemisphere or the spring equinox in the southern hemisphere. For the autumn equinox, harvest vegetables. Offer sacrifice at dusk with gratitude and acceptance. For the spring equinox, celebrate spring, fertility, and creation. Ghost month will happen in the constellation of Leo. This will be from July 29 to August 26. The Ghost Festival being on August 12. Avoid travel, signing of contracts, and purchases of high-value items. Offer sweets and drinks to the wandering ghosts. Okay, now you know. Okay, punta naman tayo sa Virgo. Yung unang 6 kasi yan ng mga zodiac signs. Virgo ay mga ipinanganak ng August 23 hanggang September 22. Okay, ito earth sign. Kasundo ulit ito ng taon kasi nga water. Tapos mutable, so kaya nila magpalit. Oo, mga versa yan. Okay? Sa tingin mo, versa ako? Sa tingin Versa mo? ka, versa. Versa? Bakit mo nasabi? Kahit hindi ko naintindihan yung versa.
Huwag ka maingay. Okay. Tapos ang kasundun, ang animal sign na counterpart nito, o yung nagre-represent, ang tawag sa counterpart? Yung tumatayo. Tinatayuan. Rooster. Or yung tinatawag na yo. Okay? Yo na animal sign. Yin ito, yin. Since yin ito, tapos yang yung year, immutable naman kasi, kaya magpalit, masasabayan niya yung taon, okay? Ano ang sinasabi ng taon na ito para sa mga Virgo? Mga virgins kagaya ko, okay? Maraming dadating na options o pagpipilian, okay? So, hindi ka mawawalan. Yung nga lang, pipili ka ng yung tama. Hindi yung kung ano lang sabihin sa'yo ng ibang tao, paniniwalaan mo, hindi. Ikaw pa rin ang dapat magpasya at isipin mo maigi kung ano yung para sa'yo. Tapos, look forward. Isipin mo yung kinabukasan mo. Lalo na yung mga mauulit. Let's say yung may uulit kasi mangyayari. Babalik at babalik. Mauulit. Doon ka isipin mo na maganda yon para sa'yo. Tapos, yun nga lang, again, maging maingat ka nga sa pagpapasya. Sa trabaho, magpakasaya ka na lang kung anong meron ka. Okay? Huwag masyadong maghangad kasi dadating ang biyaya eh. So, huwag masyadong maghangad na gusto ko ganito, no? Kasi kung ano yun nandyan, tanggapin mo, mag-appreciate ka dyan. Pagdating sa love life, gentle lang. Huwag padalos-talos. Huwag masyado magmamadali. Kaya kita nyo, di ba? Bagal-bagal ko hanggang ngayon. Wala pa nagpapamain sa akin, ano? Meron pa nagpapamain? Wala, ano? Wala pa. Wala, ano? Di ba? Alam mo yan, eh, di ba? Wala, di ba? Wala. Okay. Sa kalusugan, naku, palitan mo na ang diet mo. Oo, at pag napalitan mo na yung dieta ka na, balansehin mo na. Bagay sa akin, ano? Bagay sa akin. Kailangan na baguhin ko na, no? Tumataba na ako. Dieta. Oo, dieta na ako. Okay. Yan ang para sa mga Virgo. Okay? So, ngayon, sa wikang Ingles, panoorin natin ito. For Virgo, options await. Choose wisely. Look forward to good renewals, but be careful before making decisions. At work, appreciate what you have. In love, be gentle and do not worry. Do not hurry. In health, change your diet and strike a balance. On August 27, the new moon will also be in Virgo. Do the rituals. The Mercury Retrograde will be felt by Virgo since its ruling planet is Mercury. Mercury retrogrades will happen 4 times in 2022. The first is a constellation of Aquarius from January 14 to February 4. The second is in the constellation of Gemini from May 10 to June 3. The third is in the constellation of Libra from September 10 to October 2. The fourth will be in the constellation of Capricorn from December 29 to January 18, 2023. There will be problems in transportation and communication. Do not sign contracts, start new projects, or make high-value purchases. Just plan out, research, and prepare. The first 3 Mercury retrogrades will be most felt by the air signs in their activities, but the last will affect career and finances. Yan. So, ngayon tumungo naman tayo sa mga Libra. Ang mga Libra ay pinanganak ng September 23 hanggang October 22. Ano naman ang masasabi natin dito? Siyempre, air sign ito. Hangin. Okay? Cardinal to. Nangunguna na naman to. Yan yung mga taong, ano mo yun? Nangunguna ba to? Hindi, mutable pala ito. Kasi ang nangunguna, Aries eh. Oo, mutable yata. Ay, hindi, mutable si Gemini. Cardinal, fixed.
fixed ang Aries. Fixed yata ang Aries, ano? Teka, i-check ko. Ang mga Aries ay, fixed it. Bakit di ba air sign? Air sign kasi nga pala ito. Oo, tama, cardinal, isinusulong nila. Sorry naman, okay. Ang sa dami kasi, nakakalito, okay. Ang mga Libra, yan, cardinal sila. So, sila yung mga nangunguna. Ibig sabihin, kapag merong bagong idea, kagad sasabihin niya, go, tara. Di ba si Beyonce? Di ba ganun siya? Pag sasabihin ko sa kanya, anong topic natin ngayon? Pag-usapan natin ito. Sabi ko, okay ba sa'yo? Go! Sige, go! Ganun siya. Hindi na nag-iisip. Hindi na nagpapasya. Sakay na kaagad, game na game. Kaya pag niyaya mo yan tara, punta tayo sa ganito. Go, tara. Di ba ganun? Di ba ganun si Beyonce? Ayan. Tapos, ang equivalent nito, okay, is ang dog or yung shoe, okay, shoe year, okay, yung animal sign na yon, yang ang energy niya. So again, masasabayan niya yung taon. Wag maging pumunta sa mga mapanganib na lugar, okay, iwasan ang mga panganib. Wag makipagsapalaran, pumunta lang sa gitna lang, wag siya yung dito, wag niyang panigan ito, wag niyang panigan yan, sa gitna lang siya, palagi kang gumitna, maging diplomatic ka sa taong kausap mo, ingatan ang mga salita ha, wag ka taklesa, para maiwasan ang paglaki ng gulo, okay? Ano naman pagdating sa trabaho, hindi mo kayang gawin mag-isa, ngayon. Pangalawa, pagdating naman sa pag-ibig, may kilala ka mga Libra? Bukod sa napapanood mo si Beyonce? Meron. Wala? Okay. Meron din, okay. Oo. Ang papapayo natin pagdating sa love life, huwag mong paniwalaan kung ano yung nakikita mo. Kasi kung ano yung hindi mo nakikita, yun ang totoo. Okay? Ang lalim, ano? Oo. Kasi nga ang horoscope naman talaga, hindi ka babawa ng mga napapasa natin kung saan Malalim talaga ang horoscope. Pagdating sa kalusugan, naku, ingatan mo kung ano yung iniinom. Okay. Kasi apektado hindi lang yung, kidney? Ano ba kidney? Atay. Atay ba yun? Hindi lang apektado ang atay, kundi maging ang balat mo. So, ingat-ingat sa iinumin. Okay? So, yan ang para sa mga Libra. Ngayon, sa wikang Ingles. For Libra, do not take risks. Take the middle ground. Be diplomatic and tactful to maintain stability. At work, you cannot do it alone. In love, it is not what you see, but what you do not see that matters more. For health, be careful with what you drink, for it affects even your skin. On March 18, the full moon will be in Libra. Do the rituals. On April 16, another full moon will be in Libra. Start spring germination. On September 25, the new moon will be in Libra. Do the rituals. On October 24, the Diwali festival of lights will happen during the Hindu lunisolar month Kartika, and it is celebrated with diya lighting, puja or prayers, home decoration, fireworks, gifts, fasting, and feast. The third Mercury Retrograde will happen in the constellation of Libra from September 10 to October 2. There will be problems in transportation and communication. Do not sign contracts, start new projects, or make high-value purchases. Just plan out, research, and prepare. The first 3 Mercury retrogrades will be most felt by the air signs in their activities, but the last will affect career and finance. Ayan.
So, punta naman tayo sa Scorpio. Okay? Scorpio, yung mga ipinanganak ng October 23 hanggang November 21. Okay? Okay, ano to? Water sign to. Naku, fixed. Kung ano yung ugali talaga ng Scorpio, nandyan. Malalim, emotional, yan. Nandyan yan. At ang equivalent nito ay ang pig. Ang pig ay kasundo ng tiger, ha? Okay, best, excellent yan. Pigs, bear. Sa Chinese, high. Okay, yun ang energy nila, feminine energy. Kaya masasabayan talaga nila yung taon. Okay, ang maipapayo natin, tignan ninyo ang kausap nyo, ano naman yung panig nila. Pakinggan yung panig ng iba. Okay? Sa lahat ng argumento, sa lahat ng mga hindi pagkakaunawaan, tingnan mo. Bigyan mo ng pagkakataon yung kabila. Makinig ka, tingnan mo rin kung anong sasabihin nila. Okay? Lawakan ng pag-iisip. Kailangan huwag mong ilimita lang kung ano yung pinaniniwalaan na yun lang. Okay? Pag may kilala ka bang gano'n? Mga Scorpio? Yeah. Mga ex? Ay, hindi. Katulad sa akin, gabi. Jowa? Wala. Wala ka bang jowa? Hindi. Wala daw. Available? Available? Ready to mingle? Single but ready to mingle ka ba? No. No? Ayaw? Okay. Okay. Sa trabaho, ang mga Scorpio. Ay, may kilala ka ng Scorpio kasi nasa bandang, katapusan na ng taon. Okay. Maniwala ka lang sa sarili mo. Okay, yan ang ipapahin natin sa trabaho. Pagdating sa love life, huwag kang matakot ma-inlababo muli. Okay. Oo, kasi mas malakas ka na ngayon. Mas sakalam ka na ngayon. Saka lang. Correct. Kumpara sa dati. Kung dati kasi masyado kang mahina eh. Marupok. Oo. Ngayon, ikaw naman ang tutupok. Ayan. Pagdating naman sa kalusugan, ako uminom na maraming tubig lagi at iwasan ang asin, ang mga maaalat. Kaya huwag masyadong maalat. Oo. Huwag masyado. Sakit sa bato. Oo. Painumin mo ng pineapple juice. Alam na this, okay? So yan, para sa mga Scorpio, okay? So para maintindihan natin naman sa wikang Ingles, narito ang translation. For Scorpio, see the other side of every argument. Expand. Do not be restricted. At work, believe in yourself. In love, do not be afraid to fall for someone again, for you are stronger now than before. In health, drink lots of water and lessen your salt intake. On May 16, the full moon will coincide with the total lunar eclipse in the constellation of Scorpio. Maximize spring germination. On October 25, the new moon will coincide with a partial solar eclipse also in the constellation of Scorpio. Do the rituals. On March 30, the Litha Sabat will happen, and this is known as the spring equinox in the northern hemisphere, or the autumn equinox in the southern hemisphere. For the spring equinox, celebrate spring, fertility, and creation. For the autumn equinox, harvest your vegetables, offer sacrifice at dusk with gratitude and acceptance. On August 6, the Litha Sabat, or Lamas, also known as High Summer, will happen in the constellation of Scorpio. Gather the first harvest of grains. The Qixi Festival, or the Double Seventh, also known as the Chinese Valentine's Day, will happen on August 4. Give gifts to your romantic partners. The Pluto retrograde will happen in the constellation of Scorpio from May 29 to October 8.
in the constellation of Capricorn. This is a time for revelations. There will be changes in structures. Yan. So tapos na tayo sa Scorpio, malapit na tayo matapos sa buong taon, ano? Sagittarius naman. Ang mga Sagittarius ay ipinanganak ng November 22 hanggang December 21. Okay? Ito ay fire sign ulit. At dahil fire sign, medyo mahihirapan siya sa taon ito. Kaya lang mutable. Ibig sabihin, kaya niyang sumabay. So, okay, mutable siya. At ang equivalent nito ay ang rat year or yung tinatawag na G. Okay? Ang taglay dito ay parehong yin at saka yang, mga versa. Okay? Yung yang, kaya nila, mutable pa. So, kaya talaga nila ang taon nito. Lalo na ang Jupiter kasi is maganda itong taon nito para sa mga Sagittarius eh. Okay? Marami silang marirealize sa sarili nila at kaya nilang palawakin ng kanilang mundo at ang buhay nila. Okay? Pagdating sa ito, masasabi natin, maaayos din ang lahat. Which is gusto rin niya ng Sagittarius kasi optimistic yan eh. Di ba? Ganun ka ba? Yung nakikita mo palagi yung good side of everything. So nakikita mo na pretty rin ako. Hindi na naman siya makasagot, di ba? Okay. Nanlabo yung mata ko. Nanlabo. Nanlabo ba? Tama-tama. Kasi hindi na sasabihin ko pagdating sa kalusugan, mamaya, Okay. Ang mga pundasyon na itinayo mo noon ay magdadala sa iyo ng seguridad. Di ba? So, kung ano yung mga pinagdaanan mo na nakakatulong sa iyo, yan ang magdadala sa iyo ng seguridad. Maging maingat ka lang ngayong taon ito sa mga iba-ibang mga bagay. Maging maingat ka. Kasi malay mo, hindi mo napapansin, namamalaya na nakakasakit ka pala ng kapwa mo. Kailangan ingatan mo, wag lang sarili ang isipin. Kasi katangian niya ng mga fire signs eh. Sarili lang nakikita nila. So, kailangan isipin mo, unahin mo yung ibang tao. Ano ba ang dating sa ibang tao? Kasi pag napuna ka, iisipin mo na, ay, ako napupuna. Isipin mo, kaya ka napuna kasi ikaw ang may pagkukulang. Yan ang payo natin sa mga Sagittarius. Pag sa trabaho, habaan ng pasensya dahil nga, patience has its rewards. Okay, magaganti pala ang karir. Love life. Gusto mo malaman ang love life mo? Sige nga. Okay. Sige. Love life. Okay. Huwag kang matakot na ipakitang you care. Huwag kang matakot kasi nag-aalinlangan ka. Ganun ka ba? Lagi akong ganun. Nag-aalinlangan na parang natatakot ka na ipakita na you care. Magdadalawang isip ako lagi. Tinatago mo na sa sarili mo, no? Tinatago yan. Alam nyo na ha, alam nyo na mga kabunga ko ang strategist niya. Tapos sa kalusugan, ingatan ang iyong mga mata. Nakalagay dito, di ba? Sama lumabong mata mo. At pagpagod ka na, pagpagod ka na, huwag kang magmamaneho. Ayan. Huwag ka rin magmamaneho pagpagod ka na. Okay? So, kailangan matulog. Okay? Okay. Alam na this, ha? So, tapos na tayo dyan sa Sagittarius. Dito naman ang English version. For Sagittarius, everything will be in order. The foundations built will bring security. But be careful still. At work, patience has its rewards. In love, do not be afraid to show you care. In health, take care of your eyes, and when you're tired, do not drive. On June 14, the super full moon will be in the constellation of Sagittarius. Finish spring germination. On November 23, the new moon will coincide with a partial solar eclipse in the constellation of Sagittarius. Do the rituals. The Litha Sabat, or winter solstice in the northern hemisphere, also known as the summer solstice in the southern hemisphere, will be on December 21 in the constellation of Sagittarius. For the winter solstice, decorate the trees, burn logs in the fireplace to protect the home and bring good tidings. The summer solstice celebrates summer and light,
welcome and surrender to the coming darkness. Venus will be on prograde or direct motion in 2022 from January 30 to July 23, 2023. Romance is in the air. It is also a time for reconciliation, playfulness, and meetups. Financial deals and projects will have new and better strategies. Jupiter will be on retrograde in the constellation of Aries from July 28 to November 23. There will be a contraction which will affect plans and travels. Review your belief systems. Be realistic, not idealistic. Ngayon, Capricorn naman tayo. Ang Capricorn, ang unang bubungad na Mercury Retrograde, nandyan, sila yung mga ipinanganak ng December 22 hanggang January 19. Sila ay Earth, lupa, okay? Cardinal sign ulit yan. Okay, ang equivalent niyan ay ox or makupad. At saka hindi masyado ang love life para sa mga Capricorns Ox or cow. Sila yung chow. Okay, yin energy din yan. Pag sinabi yin energy, female energy. Kaya hindi sila masyadong pagdating sa love life, wala masyado. Mas gusto nila pera muna, kumita. May kilala ka bang Capricorn? Tiyak Wala rin? Hindi ko lang tiyak kasi hindi ko Hindi ka sure. Okay. Sige. Ang masasabi natin, itong taon na ito, panahon na para anihin mo kung anong iyong tinanim or ipinunla. Okay? Kung ikaw ay magpapabuntis, talagang panahon na para ikaw ay manganak. Okay? Gamitin mo na ang matres mo. Okay? Yung sa akin kasi hindi pa na-deliver Ang tagal na. May version 3 na daw. Okay. Ngayon, ang pagbibigay ng kawang gawa ay makabubuti. Hindi lamang sa pag-ibig, kung hindi maging sa kayamanan. So reach out ka, tumulong ka sa mga tao kasi babalik yan sa iyo ng mas higit pa dyan pagdating sa kaperahan at sa pag-ibig. Okay? Sa trabaho, marami ka nang naitayo, marami ka nang nagawa. Okay? At panahon na para ikaw ay pasukin mo na. Okay? Ibig sabihin, haba-haba na ng foreplay, ituloy nyo na. Okay? Ibig sabihin, mag-move in na. Kung ikaw may napupusuan na matagal na, ay mag-ano na kayo, settle down na. Okay? Pagdating sa love life, ano sinasabi? Mas mahalaga ang iba kaysa sa sarili mo. Yan ang isipin mo ngayon, Kasi ang daming taon na inisip mo lang ang sarili mo, Ngayon, isipin mo na sila. Okay? Pagdating sa health naman, kalusugan, okay? Huwag kang makipag-sapalaran. Okay, do not take ang mga risks ay mga panganib. Okay, wag. Lalo na kapag ikaw ay sobrang saya. Kasi itong taon na ito, makakaranas ka ng sobrang kang masaya Sa sobrang kasiyahan mo, hindi mo akalain na magiging mapanganib pala. Okay? So, tandaan niyo yan mga Capricorns. Nandito ang English version. For Capricorn, the time is ripe to reap what you sow. Charity will have its rewards in love and wealth. At work, you have built enough, and it is time to move in. For love, others will be more important now than yourself. In health, do not take risks when you are overjoyed. On January 2, the super new moon will happen in Capricorn. Focus your energy on accomplishment goals. Identity and feelings match. There is a willingness to change the self and the structure to be more acceptable. A sense of urgency will be felt in making dreams a reality. On December 23, the super new moon will happen also in the constellation of Capricorn.
Again, identity and feelings match. Accomplishments are measured by the changes in wealth acquisition. There will be a conflict in communication to save reputation. There may be a change again in structure. On January 17, the full wolf moon will be in the constellation of Capricorn. Do the rituals. On July 13, the super full moon will also be in the constellation of Capricorn. Start summer cultivation. On October 31, the Beltane Sabbath will happen. This is also known as the High Autumn or Halloween or the Wiccan New Year. This is the harvest of blood and the divine funeral. Release to death all the departed ones and venerate your ancestors. Observe silence. From April 29 to October 8, Pluto will be in retrograde in the constellation of Capricorn. This is a time for revelations. There will be changes in structures. From June 4 to October 23, Saturn will be in retrograde, also in the constellation of Capricorn. There will be changes in organizations. Karma will strike back. Mercury will be in retrograde in the earth sign of Capricorn. There will be problems in transportation and communication. Do not sign contracts, start new projects, or make high-value purchases. Just plan out, research, and prepare. The first 3 Mercury retrogrades will be most felt by the air signs in their activities, but the last one will be in Capricorn, and so it will affect career and finances. Okay, last 2 na. Kumbaga sa basketball, last 2 minutes. Okay, Aquarius tayo ngayon. Ang mga Aquarius ay pinanganak ng January 20 hanggang February 18. Air sign ito. Fixed. Naku, lahat ng katangian ng hangin nasa kanila. Sila yung talagang pagkausap ka, sasabihin lang sa'yo, I love you. Tapos na yon. Huwag ka na umasa na hahawakan ng kamay mo. Basta I love you na, yun na yun. Basta sinabi na. Basta sinabi, yun na yun. Kasi sa hangin lang sila kumagmahal, okay? Hindi sila touchy-touchy. Ikaw ba touchy-touchy? Touchy-touchy. Touchy-touchy. Gusto ko tinatouch ka, di ba? Di ba? Ayun. Okay. Ito, ang equivalent ng Aquarius, Tiger Year. Kaya very strong talaga ang effect ng Tiger Year ngayon. Lalo na sa mga Aquarius. Yung mga yin. Okay? At dala-dala nila yang energy, masculine. So, kaya-kaya talaga nila itong taon nito. Ngayon, anong sinasabi ng taon nito? Huwag mong maliitin ang iyong sarili. Okay? Kasi tingin nila parang hindi nila kaya. Naku, wag ganon. Okay? Tapos, kapag ikaw ay nagkamali, kapag ikaw ay nasaktan, bumangon ka ulit. Okay? Sa bawat tumba ay kailangan tumatayo. Tinatayuan ka rin. Okay? Ang pangit ng translation ko. Okay. Tapos kailangan magtiwala ka nga sa sarili mo at maging malikhain ka para maka-attract ka ng kayamanan or kaperahan. Okay? Maging malikain, mag-isip ka rin ng iba pang mga paraan. Okay? Sa trabaho, isipin muli ang iba, imbis na sarili. Sa pagmamahal, naku, dapat unawain mo ang mga tao sa paligid mo kasi walang taong perpekto. Okay? So, unawain mo lang lahat ng mga tao kasi baka uminit ang ulo niya. Kasi nga, di ba, Tiger Year. So, mainitin ang ulo. So, kinakailangan maging mahinahon ka. Okay? Unawain mo bakit ang isang tao naging ganito. Huwag ka agad-agad magagalit. Okay? Pagdating sa kalusugan, maging, maamo ka sa iyong mga paa. Okay?
Okay? So, magpa-foot spa ka. Magpa-foot massage ka. Okay? Or, ilublog mo ang paa mo sa tubig na may asin. Okay? Kailangan mahalin mo rin ang iyong paa. Okay? Yan ay para sa mga Aquarius. Okay? At ito naman ang English version. For Aquarius, do not belittle yourself. Stand up after any failure. Be confident and creative to achieve wealth. At work, think of others first. In love, be understanding, for nobody, even yourself, is perfect. For health, be gentle to your feet. On February 1, the new moon will be in the constellation of Aquarius. This is the Chinese New Year, also known as the Spring Festival. This is the start of the year of the Blackwater Tiger. On August 12, the full moon will also be in Aquarius. Mercury Retrograde will be in Aquarius. There will be problems in transportation and communication. Do not sign contracts, start new projects, or make high-value purchases. Just plan out, research, and prepare. The first 3 Mercury retrogrades will be most felt by the air signs in their activities, but the last one will affect career and finances. Starting January until January 18 of 2022, Uranus is still on retrograde motion. Then it will go direct, but will resume its retrograde motion from August 24 to January 22, 2023. There will be changes in wealth acquisition. There will be restrictions in purchases and travel. Major changes in nature will happen, particularly calamities involving water. Jupiter will also go on retrograde motion in the constellation of Aquarius from July 28 to November 23. Contraction will affect plans and travel. Review your belief systems. Be realistic, not idealistic. Okay, last but not the least, ito na ang Pisces. At ang mga Pisces ay mga ipinanganak ng February 19 hanggang March 20. Okay. Ito ay water sign. At ang water sign nito ay mutable. Again, kaya niya magpalit-palit. Okay. Ang equivalent niya ay ang rabbit o yung tinatawag na mouse. Okay. Yin ang enerhiya niya. Feminine energy. Anong masasabi ng taon na ito para sa mga Pisces? Kung baga may mga zodiac signs na huwag makipagsapalaran, ang Pisces, go lang ng go, makipagsapalaran ka. Okay? Let go na kung ano yung mga nakalipas. Move on ka na. Huwag mo nang balikan yung dati pa, yung mga ex, yung mga nang ghosting sa'yo. Kalimutan mo nang lahat sila. Bakit? Kasi ngayon ang panahon para makuha mo ang sukdulan ng iyong kakayanan. Ang tugatong ng iyong kakayanan. Okay? Mag-focus ka lang pagdating sa trabaho, mag-focus ka lang kapag masaya ka pa. Pag hindi ka na masaya sa iyong ginagawa, bakit ka pa magtsatsaga? Umalis ka na. Okay? Tapos, pagdating sa love life, sarili mo na ang isipin mo at isipin mo rin na kahit na iniwanan ka, hiniwalayan ka, or kahit na wala ka pang love life, ang dami namang biyaya sa iyo, binibigay ang dakilang lumikha. So magpasalamat ka kasi ang pag-ibig hindi lang makikita sa ibang tao. Magsisimula mo na yan sa sarili natin at magpasalamat ka doon sa talagang nagmamahal sa ating lahat. Okay? At pagdating sa kalusugan,
pwede mong pagsilbihan pa nila iba kasi gusto nila manilbihan tumulong, okay lang yan, pero huwag mo kalimutan ang sarili mo. Ibig sabihin, proteksyonan mo rin sarili mo, baka sa kakatulong mo, nakalimutan mo, wala kang face mask, yun, okay? Nakahawa pa. Makahawa ka pa, di ba? Tulong ka nga ng tulong, tapos yun pala, ikaw rin naman pala ang mahihirapan, okay? Kasi nga, nakalimutan mo na, okay, ang sarili mo, okay? So, yun, ito na yun ang English version para sa mga Pisces. For Pisces, take the risk this year. Let go of what has been. The capacity to excel is now present. At work, do not stay longer if you are already unhappy. In love, focus on yourself and the Divine Maker for never letting you down. In health, you may continue serving others, but you need to protect yourself all the time. On March 2, the new moon will be in the constellation of Pisces. Do the rituals. On September 10, the full moon will also be in Pisces. Finish your summer cultivation. Make lanterns and pray mantras. Give mooncakes to family and friends, because this is also known as the Mooncake or Mid-Autumn Festival. Neptune will go on retrograde from June 28 to December 4. Face reality. This will be most felt by the sign it rules. Focus on inner peace. Visualize your dreams for the greater good. Ayun, Naruto. So, isa-isa na natin lahat. Isang dosena yan, di ba? Isang dosena? Oo. Alam mo, ang mga zodiac signs kasi, di ba, parang pizza pie yan. May mga houses, slices. Bawat house may mga planeta yan. Kaya iba-iba ang position ng mga planeta pag tayo ipinapanganak. So, hindi lahat ng, sabihin natin, Pisces ay pare-pareho. Hindi lahat ng Sagittarius pare-pareho. Kasi maaaring nakumpulan dito yung mga planeta o baka walang planeta. So, iba ang epekto sa'yo. Halimbawa, sa house of property or wealth. Yun yung second house House of property or second wealth. Dapat nandyan yung kung ikaw ba ay yayaman, kung ikaw ba ay maghihirap. Kung yan, nandyan yung planetang Pluto, ibig sabihin, kailangan may baguhin ka para ikaw ay makaipon, kaya may baguhin ka sa sarili mo. Ano yung pagbabagong yan? Maaaring sinasabi, kailangan mag-ibang bayan ka or kailangan magpalit ka ng trabaho. Yung mga ganon, yun ay mapa Okay, kaya iba-iba, no? So, pag tinignan mo to, in general, wag ka lang nakadepende sa Sagittarius, ako titingnan mo lang ito. Kasi sa birth chart natin, baka may influence sa'yo ang Aquarius, baka may influence sa'yo ang Libra. So, kailangan tignan mo lahat yan. Yung lahat na angulo. Oo. Tapos tingnan mo rin ang numerology kasi meron ka rin life path number, meron ka rin destiny number. Tapos titingnan mo rin yung Chinese astrology at yung mga elements mo. Kaya ang daming tinitignan, kaya hindi tama yung mga sinasabi ng mga manghuhula na naririnig ko or nababasa ko na pagsasabi, ang mga Sagittarius, swerte kayo niyang taon ito, kalokohan yun, hindi totoo yun, ano? Basta ang isipin lang natin, nasa sa atin pa rin ang ikabubuti ng ating mga buhay. Gabay lang ito. At least alam mo na kung bakit mabigat ang taon sa'yo. At kung ang sinasabi ng taon ay ganito nga para sa'yo, kumilos ka para pagbutihin mo yun. Okay? So, Naruto, maganda pa ang ating topic. So, ano natutulong mo para sa'yo? Wala, mag-ingat. At dahil mapugay na ang mata mo, kailangan matulog na. Tama? Kasi nga, sabi mga iil nga ito, mata mo lumalabo, di ba? Hindi mo nakikita na pretty ako. Okay. Hayop, di ba? May ako mensahe sa mga kabungangan mixers natin bago natin i-end itong vlog na ito. Yun, pandami na yung mga nila. Para magabayan nila yung mga sarili nila. Yes, di ba? Siyempre, like, share and share, di ba? Yes. At saka click the bell for notifications and updates. So, paalam na tayo, Naruto. Paalam na po sa inyo. I-greet po ulit sila ng Happy New Year. Happy New Year po sa inyo lahat. Ano bang wish mo sa love life mo? Maging maayos. Meron ka bang New Year's resolution?
Mag-diet nga sana eh. Oo nga, magda-diet pati ako. Lalo na ako, di ba? Sinabihan ako na magda-diet ako. Mataas pa yung dugo ko. Hala, oo. Mag-diet na tayo. Huwag na tayo kumain. Pagka nagla-live, huwag na tayo kumain. Hindi pwede, di ba iwasan? Kasi antokin tayo eh. O sige. Anyway, mga kabunganga Nixters, hanggang dito na lang muli. Abangan niyo ulit ang marami pa na talakayan natin tungkol sa zodiac signs at saka ang upcoming Chinese New Year of the Black Water Tiger. Okay? Till next, light, love, and light. Namaste. Namaste. Bye.